Yun! Sige, lagyan mo dito. Yun, tali nakang! Gulodin mo yung tenga niya. Mali ata yung pinagtalian niyo sir. Pagkatang sa kulita niya mga puti. Yan. Kaya doon mo layag ko laba libong ganun mo sir. Mas matibay ta nagsasabi ka. Sir? Ha? Tubig. Ganun mo lang siya. Okay, paano kita makukuha to? Ang chip, ang susubla yan. Lasik lang ang ubang mo. Boy, diyan kayo boy. Diyan para. Sekarang boy. Smoke in chocolate. Ay, wala kang maralan. Magkabahin kasi ko. Buwa po kasi, pataso. Paano pa-supply ka po, alam? Kalading, sarap ko yung experience doon. Ay, tapoy man lang. Experience doon. Pa-supply, malaki na. Yun. Right. Unload. Unload.